Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Leader News Philippines, Errol Dascabe of Tamaong Asset. Muli magandang gabi po sa inyong lahat. Tayo po ay nagpapatuloy sa palatuntunang Kabaong Asero na napapunod po worldwide sa pamamagitan po ng ating digital platform na Leader News Philippines at nationwide sa pamamagitan po ng Pinoy Extreme Channel Television. Ang Pinoy Extreme Channel po ay napapanood sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84, at sa mahigit 1,000 iba't iba pang mga local cable companies nationwide. Kumusta ang ating amigo at kinakapatid po dyan sa Indonesia, si Ambassador Jawar Sandoval. Kapatid, kumusta ka dyan? And we're so excited to start with our future plans para sa ating bansa. At kumusta ang ating mga kapwa Pilipino, mga OFW na nariyan po sa Indonesia, sa Malaysia, sa Thailand, sa iba't iba pang mga Asian countries na malapit po lamang dito sa Pilipinas. At sa lahat pong OFW na patuloy pong sumusubaybay sa ating programa, thank you, thank you, thank you. Ano man po ang posibleng maitulong ng programang Kabaong Asero sa inyo, sakaling kayo po ay nagkakaroon ng mga concerns, feel free to send your messages at subukan po nating resolbahin ang inyong po mga problema. Alright, ulitin natin ang ating itinatanong sa sambayan ng Pilipino. Nagkaroon nga bang mga dayaan sa nagdaang eleksyon, mga suki? Take note, ang pinag-uusapan po natin na halalan ay automated. Gamit-gamit po ang Smartmatic machines na tinawag po ngayon na VCM. Votes Counting Machine, VCM. Well, kami po ay saksi sa mga pagpalya ng VCM sa iba't ibang lugar at kinakailangan pong dalhin pa yung SD card. Alam niyo po ba yung SD card? Yung parang memory card na nagagamit po natin sa cellphone, sa camera, kinakailangan pang dalhin sa kanilang computer hub sa Pampanga, sa mga nasa Central Luzon para i-reconfigure. So, yung mga masyadong mapag-imbestiga siyempre, pwede magtanong yun bang pagdala doon ay wala bang mangyayaring salamangka? Di po ba? Yung pag-reconfigure ba ay wala bang gagawing dagdag bawas yung mga hahawak po ng SD card na nire-reconfigure sapagkat ayaw ng gumana doon po mismo sa ginagamitang presinto noong May 13, 2019 elections. Mga tanong na dapat po ay magkaroon ng kasagutan. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Pakilike niyo po ang ating FB page ng Leader News Philippines. Mag-comment, i-follow at i-share ang ating live video ng Kabaong Asero at ang page po ng Leader News Philippines. As promised, mga suki, panoorin po muna natin ang video ng pagrereklamo ng mayoralty candidate sa Montalban, Rizal when we are referring to mayoralty candidate Romy Gracia on cam. Panoorin po natin. Ako po'y nananawagan sa ating mahal na Pangulo Rodrigo Roa Duterte. Sa nangyayari pong eleksyon po sa amin sa Montalban, narco-list po ang inyo pong idiniklara, nakasangkot, na ngayon po ay nandaya po sa akin. Nag-illegal vote buying na sila, inalampas. Ngayon po sa counting, ang lahat po ng PICOS machine, puro luma po ang dumating. Luma po, may mga alikabok. Pero bakit po ganon? Lamang po ako sa lahat ng presinto sa election return. Pagdating po sa final canvassing, kinakuntsaba po nila ang aming pong community officer. Ano po nangyari? Lahat po ng aming pong mga watcher po, pinalabas po nila. Ito po ay talagang hayagan po talaga pong gusto po nilang gawin. Ako po ay nag-request po ng army at police, wala silang nagawa. Ano po ginawa? Libu-libong pulis ang nagpunta po roon. Ang dami po. Pero ano po nangyari? Sila pa rin po kinampihan dahil may patong din po sa mga pulis. Hawak po lahat ito.
nila. Dahil sila po isa na magbayan. O, sangkot po dyan. Ha? Isang Kernel Ortega ang pangalan. Yan po ang kanila pong ginagamit para po lahat ay lagyan at manahimik. Hindi po ako natatakot magsalita ng katotohanan. Kung gusto niya po, harapin ako ng Kernel na yan. May pinagmamalaki na pati kapatid ko sa CIDG gustong itapon. Hindi ho tama yung ginagawa po nila. Kaya mahal na Pangulo, tulungan niyo po ako. Kayo po ang nagsabi na dapat itong mga narco-politics ay hindi na makaupo. Pero pilit pa rin sila na tumatakbo dahil gustong pagtakpan ang kanilang mga ginagawang hindi maganda. Kaya ako po'y nakikiusap po sa inyo. Tulungan po ninyo ako sapagkat ang bayan po ng Montalban hanggang ngayon may droga. Sinisira ang kabundukan ng illegal quarry. Pero tignan niyo po, panalo na po ako sa bilangan, pero pagdating po sa final canvassing, ako po ay kanila pong tinalo sapagkat pinababa ang aking pong mga watcher at kanila lang po ang nilagay doon at sinabing tapos na. Hindi inihayag ang bawat boto ng bawat barangay. Wala po silang inilagay doon. Pero tignan po natin at ating pong imbestigahan, magkakaroon po ng failure of election. Kung magiging ganito po ang pangyayari, dapat wala ng eleksyon. Wala na pong pagbabago ang ating bayan. Kaya po kinakikiusap sa mga mamamayan ng Montalban, nawa po bukas, pumunta po tayong lahat sa munisipyo, kundinahin po natin ang COMELEC, sapagat ang COMELEC po natin, tikom ang bibig, dahil sila po ay takot dito po sa mga nanunungkulan. Saan kayo nakakita? Nagbibilangan. Ang mayor at vice mayor na nakaupo, nasa munisipyo, nag-aabang na sila itaas ang kamay. Hindi po tama yan. Ginagamit nila ang munisipyo sa Omnibus Election Code. Ang dapat po, hindi na kinakailangan na sila ay nasa munisipyo. Bawal gamitin ang government facilities ng mga kumakandidato. Pero bakit naroon sila at nag-aantay silang itaas ang kamay? Kinasuhan ko na po sila ng kaso sa piskalya. And even piskalya po, ang piskalya po, hindi po sila pinatawag upang sagutin ang kanilang kaso. Sapagkat kapag po may kaso na po ako sa kanila, may failure of election dapat. Dahil sila po ngayon ay nakabinbin ang kaso po nila. Ang kaso po nila sa akin, vote buying, harassment, at higit sa lahat po, ang matindi pong kaso po nila sa akin, yung illegal detention ng aking pong mga dancers na mga minor de edad. Kaya po ako naninikluhod sa ating Pangulo, Rodrigo Roa Duterte. Sa lahat po, para po tayo ay magkaroon ng totoong gobyerno, kailangan po panghimasukan po natin ang bayan ng Montalban. Marami na pong nadadamay. Panalo po ako sa eleksyon. Lahat po ng paraphernalia ng ER nasa amin. Kinumpute namin panalo ako pagdating sa final canvassing. Nag-manual counting po sila. Tama po ba yun? Pati mga senador po tuloy naapektuhan. Kaya ako pinakikiusap po sa inyo. Hinahabol ko po ang aking karapatan sapagat ako po ang panalo sa halalang ito. Marami pong salamat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan po ang on-cam na reklamo ng mayoralty candidate sa Montalban, Rizal na si Romy Gracia. Para makompleto po ang istorya mga suki, as promised, nasa linya po natin si Mayor Romy Gracia. Mayor Romy, magandang gabi po. Welcome sa Kamaong Asero sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Si Errol Dacame po ito. Magandang gabi po. Magandang gabi po, ka Errol. Alright. Sinasabi niyo po na dinaya kayo, lantarang pandaraya ang ginawa po sa inyo. Paano po ang ginawa ng inyong nakatunggali? Actually po, darapalan talaga po ang pandaraya. Kaya po ako po ay nakikiusap po sa inyo rin sapagkat nakikita ko po kung paano po. Hello, sir. Hello, opo. Opo. Kaya po, Go ahead, sir. po, grabe po yung pandaraya po nila sa akin sapagkat ang pandaraya pong ginawa po sa akin ay lahat po ng aking po mga watchers, tinatakot po, doble-doble po ang watchers po nila. Opo. Ngayon po, ang mabigat po nito, may mga presinto po na ang mga bumoboto po ay hindi na pinaboboto. Ito po yung mga binili po nila. At yung mga watchers po nila ang nagsishade na po ng ballot box. Nagpapunta po ako ng isa pong legal counsel ko po doon. Kinwestiyon po yung teacher. Yung teacher naman po, sabi, yun lang daw ang nakita niya. So talaga pong idinidinay po nila, pero huling-huli po sa akto. Kaya po yung mga tinandaan ko po yung mga presinto na yon. So ako po ay nakiramdam na lang. Sabi ko sa mga watchers ko, hayaan na lang natin para walang gulo matapos ang eleksyon. Pagdating po, nagsisigawan po sila kasi po nung counting na, lahat po ng presinto sa bawat barangay, ako pong leading. Pinakamababa ko pong tambak po sa kanila, mga 200, 100, ganyan po. So halos po na matatapos na, kinukongratulate po nila ako. Halos lahat po sa Facebook nagkukongratulate po sa akin at naghihiyawan.
nakapagtataka po nang ito po i-transfer na po ang transmittal. Ang tindi po, sa una po lumalamang po ako ng 2,000, bigla pong titigil ang transmittal, 30 minutes mawawala po ito. Hindi nilalagay ko ano pong barangay, dumarating po na transmittal. Bandang huli po nakita ko lamang na po sila ng 1,500, 1,800. Bigla pong tumigil po ang transmittal. Bigla pong pinalabas ang aking mga watchers doon po sa Sangguniang na Bilangan, no? Sangguniang Bayang Bilangan, yung aking pong mga watchers po doon. Pinalabas at yung mga watchers na lang po nung aking pong kalaban ang naroon at yung mga konsehal na mga watchers po nila. Pagdating po ng baluarte na po ng mga kapatid po nating kapatirang iglesia ang bibilangin, hindi na po nila binilang sapagkat ako ay dala ng kapatirang iglesia, Manalo. Kaya po ang nangyari po rito ay biglang natigil at sinabi nila tapos na ang bilangan, pinababa na po lahat. Pagbaba po nila, nagsumbong na po sa akin yung mga tao ko po sa labas ng supporters sapagkat lahat po ng mga tinatawag na BCM or yung vote counting machine, puro alikabok, puro meron pong sealed ng 2016. At itinatakbo po ng mga teacher yung kanila pong SD card. At yung SD card po ay hawak-hawak po ng incumbent vice mayor po na kalaban ko po ngayon bilang mayor. At siya po kukuya-kuya ko doon na nakabihis at tatawa-tawa at ibinibigay po yung SD card doon po sa Comelec officer. At sinabi po na ano raw, nag-collapse daw or meron daw diferensya, pinalitan. So doon pa lang po ay kitang-kita na po ang dayaan. Kaya ako po naniniwala na grabe pong pandaraya ang ginawa po nila sa akin sapagkat ang taong bayan po ay nagsasalita. Ang taong bayan po ay lumabas at kinukundina po sila. Ako po ay nanahimik sapagkat ang sabi ko nga iyan naman kako ay lalabas pa rin, the truth will prevail. At naniniwala po ako na kung kalooban po ng Diyos na ako po ay maluklok dyan, ikikilos po ng Panginoon ang puso ng ating presidente upang mag-declare po dito ng failure of election dahil po sa kanilang ginawang pandaraya. Kaya po ako po ay nagpapasalamat sapagkat nagkaroon po ako ng pagkakataon upang mapakinggan sa ating pong online news. Katulad po sa inyo, Brother Earl. Salamat po ng marami sapagkat napakinggan po ang tinig na ito ng aking mga kababayan na totoo naman po na dapat na sila huwag matakot. Lumabas na po sila. Kanina po, nagkaroon po kami ng rally upang kundinahin sila. Alam niyo po, tinakot kami, hinarang kami. Kaya po ako'y nagpapasalamat sa pagkakataong ito dahil naipagpatuloy ko na ang tinig po ng Montalban ay aking maisawalat sa gabing ito. Maraming pong salamat. Sa mga hindi po nakakakilala, Mayor Romy, sa inyo pong nakatunggali, sino ba itong nakatunggalingan ulit ninyo? Actually po, ito po ay binalidate po ng ating presidente. Sangkot po itong mag-amang ito, si Tom Hernandez or Dennis Linco Hernandez at Mayor Cecilio Cruz Hernandez. Sila po ay last year pa po ito, binroadcast ng ating presidente at sinabi, tumigil na kayo. Pero po hindi tumigil, so binalidate po ito at nung inilabas po ito, ay maliwanag na sangkot po sila. Pero bakit ayaw pa rin nilang tumigil? Sapagkat ito po ay kilala ko itong mag-ama na to. Ngayon po, sila na pinakamayaman. Lahat na po rito ng aggregates nabili na po nila. At meron po silang ipinagawang 250 million na mansyon. Meron po silang Oxford aggregates na nabili po na ng 150 million. And even Philippine Rock ay alam ko po na kanila kasalukuyang negotiate upang mabili po nila. Puro milyones po ito. Ito po ba ay makukuha lamang sa sweldo po ng isang mayor o ano pa mang SOP na nakukuha ng mayor? Hindi po. Ito po yung malinaw na galing sa pera ng droga. At dyan po ako, masyado po akong grabe po ang aking pong pakiramdam na ang aking pong laman ay nanginginig sapagkat ang dami pong mga kabataan ngayon ang lugmok sa droga at ang aming pong kabundukan ay wasak na po sa kanilang illegal quarry at pawang sila po ang promotor nito. Mahalaga po na nalalaman ito ng taong bayan na Mayor Romy. Ano po ang inyong panawagan sa mga kababayan niyo sa Montalban at sa mga nanonood po sa atin sa buong mundo? Sa akin po mga kababayan sa Montalban, Rizal, ako po ay naninikluhod sa inyo at nananawagan upang tayo pong lahat ay magsilabas at ating ipakita kung sino talaga ang tunay na nanalo. At doon naman sa nakasaksi ng dayaan, kayo po ay lumabas, huwag kayong matakot. Kinakailangan ipakita po natin ang katotohanan sapagkat ang sabi po ng banal na kasulatan at inyong makikilala ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Paano tayo lalaya dito po sa kuko ng mga ganid kung hindi po tayo lalabas at magkakaroon ng tamang tapang upang isigaw natin kung ano ang nakikita natin sa paligid. Lahat ng mga binili na mga vote buying po nila, nasa akin po ang lahat ng parapernalya po nila. Subalit takot silang gumawa ng affidavit dahil natatakot silang sila po ay patayin dahil sanay po silang kumitil ng buhay para lamang manok sa kanila ang buhay ng tao dito sa amin. At black news po ito. Kaya ako po bilang isang pastor ay bumaba po sa pulpito upang kundinahin po sila sapagkat ang hinatatakot ko lang po ay ang ating Panginoon. Pero sa tao po na kayang pumatay ng katawan, hindi po kailangang katatakutan. Basta't ang mahalaga sa akin, ang bayan ng Montalban ay maagaw sa mga ginagawa po nilang hindi na maganda.
sapagkat naniniwala po ako ang tunay na pagbabago ay wala sa sinumang politiko, kundi ito ay nasa ating Panginoon. At ako bilang lingkod po ng Diyos, ako pinakikiusap sa aking mga kababayan, naway gumising na po tayo, ipakita po natin ang ganap na pagkakaisa, huwag tayong matakot. Isiwalat natin kung ano ang katotohanan upang mabunyag kung ano man po yung ginawa nila sa halalang ito. Kaya maraming pong salamat. Uulitin ko po sa ating presidente, naway tulungan po ninyo ako, naway makamit ko po ang tagumpay na ito sapagkat ang tagumpay ko po ay tagumpay ng Montalban. Magandang gabi po sa inyong lahat. So subaybayan po namin na Mayor Romy Gracia ang isyong ito dyan sa Montalban at kami po ay willing na maging instrumento para maisa publiko ang mga dapat malaman po ng taong bayan, Mayor Romy. Ay maraming pong salamat, Carl. At kayo po naman ay nakakasiguro po na ito pong serbisyong gagawin po sa bayan ng Montalban ay inyo pong makikita kung paano po ang tunay at ganap na paglilingkod na mayroon pong banal na pagkatakot sa ating Panginoong Diyos. Maraming pong salamat. Magandang gabi po at pakaingat po kayo palagi, Mayor Romy Gracia, sir. Opo, mag-iingat po ako at ako po alam ko pong iniingatan ng ating Panginoong Diyos. Magandang gabi, sir. Mayoralty candidate Romy Gracia na nananawagan pong ideklara ang failure of election sa Montalban, Rizal dahil po sa pandaraya umanong ginawa ng nakaupong si Elyong Hernandez at sinasabi nga po na nasa listahan po ng Pangulong Duterte bilang kasama po sa tinatawag na narco list. Pag sinabi pong nasa narco list ay taong sangkot sa drugs. Pero tingnan niyo po, tulad sa ibang mga lugar na nadadawit din po ang pangalan sa droga, nanaig pa rin ang kanilang pangalan at naiproklama ng COMELEC. Susubaybayan po ng Leader Knows Philippines ang mga pangyayaring yan sa Montalban, Rizal at huwag kayong bibitaw mga kaibigan sapagkat ang Pangulong Duterte ay kailangan nating pasalamatan na sinimulan niya ang kampanya laban sa drugs. Dahil kung hindi po dahil sa kanya, wala pong maglalakas ng loob na magsiwalat ng mga ganitong insidente, mga ganitong krimen sa lipunan na patuloy pong pumapatay ng kinabukasan ng mga kabataan habang yung mga sangkot po sa ganyang uri ng illegal at maladimonyong hanap buhay po nila ay patuloy na nagkakamal po ng yaman sapagkat gamit-gamit po ang impluensya, gamit-gamit po ang kapangyarihan sa pagkakaupo dyan sa anumang pwestong kinauupuan po nila, mayor, congressman, governor. Now in this case, ang pinag-uusapan po natin ay mayor po ng Montalban, Rizal, ay double whammy ang tama sa taong bayan. Ginagastos na po ang pera ng taong bayan, nilalason at pinapatay pa ang kinabukasan ng mga mamamayan sa pamagitan po ng pagpapalaganap ng droga. Ulitin ko po, hindi ang Leader Knows Philippines ang nagsasabing ang mayor po dyan ay ganito, kundi ang presidente mismo ang nagdeklara niyan na ang nakatunggali ni Mayor Romy Gracia ay kasama po sa narco list. Yan po ay naisa publiko na long time ago bago pa maghalalan. At ang ninanais nga po ng presidente, ang mga sangkot dyan ay hindi na dapat manalo pa, hindi na dapat botohan pa. Ang problema ay talagang gumagawa po ng kanilang paraan. Gumagawa po ng mga salamangka para sila po ay hindi mabakla sa pwesto. So susubaybayan po natin ito. Meron pong nagrereklamo, meron pong nais magsampa ng kaso. Kami po ay nakahandang sumubaybay at patuloy po tayong magiging matabibig at tenga ng taong bayan para marinig, matuklasan, malaman ng sambayan ng Pilipino na may ganito palang mga nangyayari na ngayon lamang lumalabas. Nung mga unang panahon, hindi po ito napag-uusapan sapagkat takot lahat. So standby kayo mga suki sapagkat susubaybayan po natin ito. Hindi natin ito bibitawan hanggat hindi po nananaig ang tama, hindi po nananaig ang hustisya, at hindi po makaupo ang dapat umupo. Samantala mga kaibigan, parang nagkakaroon na tuloy ng kasagutan yung ating survey question, ano? Meron nga bang dayaan sa nagdaang halalan? Ay lumalabas, meron talaga.
Lumalabas meron talaga. O yan, mismo, ang kandidatong nadaya, ang naging bisita natin at nagsasabit, nagsusumigaw na siya ay talagang lantarang dinaya. Ang pinakamaganda po dyan sa mga taga Montalban Rizal ay magkaisa po kayo at panaigin kung ano ang tama, labanan ang mali. Yan po ang ating maliwanag na sinasabi sapagkat ang pagkakaisa po ng taong bayan ang siyang magiging susi na maitama po ang mali at manaig po ang tama over evil. Nasa inyo po mga kamayan, mga taga Montalban Rizal. Ulitin natin ang ating survey question. Meron nga bang dayaan sa nagdaang halalan? So, kayo pong mga nanonood po sa amin, kung may kahalintulad po kayong karanasan sa nagdaang halalan, ay feel free to call us up dito po sa Kamaong Asero sa Leader News Philippines na napapanood po worldwide at nationwide sa pamamagitan po ng Pinoy Extreme Channel. Jan Orbilio, ubos na ang bundok sa Montalban. Thank you, Jan, sa impormasyon na yan. Bernadette Ayrad, totoo po yan, madaming saksi, harap-harapan ng taong bayan. Miriam Consulta, hello pinsan, nanonood po kami sa iyo. Daf Ali Ka-Earl, maraming salamat po. Walang problema, Daf, mabuhay po kayo. Nazareth Rojas, mabuhay ka, idol. Shikina Tom Hernandez po, sir. Ayan, siguro yun yung nakatunggali ni Mayor Romy Gracia. Salamat, sir. Please tulungan niyo po kaming mga taga Montalban. We already started publicizing and letting the public know what's going on there dyan sa Montalban, Rizal. Tom Hernandez po ang pangalan. Maraming salamat po. Pag di po napaalis yung mga mandaraya, tuluyan pong makakalbo at maubos ang bundok ng Montalban. Naway makarating po yan sa mahal na Pangulo, sabi ni Bernadette. Princess Jane de Guzman, kalbo na po ang bundok ng Montalban. Maraming salamat po at ikaw ang naging instrumento ng Panginoon sa paglutas ng problema ng Montalban. Vic Vista Barameda, Sir Errol, meron dayaan sa nakalipas na halalan. Thank you, Vic. Raymart Gregorio Pampolina, walang kwenta ang mayor ng Montalban. Yan po yung mga text messages na binabasa lamang po natin. Faith Camino, shout out sa mga sinungalin, mukha pera, paasa sir, na walang justice. Mga distress OFW, anong plano ng gobyerno natin? Maraming inaabuso, pinapatay sa Arab countries. Hindi pa nila ibinaban. Tama ka dyan na Faith Camino. Ako, dito sa programa natin, matagal na po natin ipinapanawagan at tigilan na po natin, ibang issue ito, tigilan na natin ang pagpapadala ng mga domestic helpers na mga Pilipina sa mga Arab countries sapagkat yan po ang malimit na pinagsasamantalahan, niluluray ang dangal, nilalapastangan, and the worst case ay pinapatay, biktima po ng mga murder cases. Ali, meron po sa bayan ng Montalban, sana mabigyan pansin ang botohan doon. Ayan, thank you, Dap. At sige po, i-send po ninyo ang inyong mga comment sa ating survey question na nagkaroon ba ng mga dayaan sa nagdaang halalan, mga suki. And we would like to hear your comment. Maraming salamat po, Sir Errol. God bless. Sa wakas po, napansin kami, Sir, ng marami. Ayan, maraming salamat po. At ulitin natin ang ating panawagan sa mga taga Montalban. Panahon na para kayo ay gumising. Panahon na para kayo ay magkaisa. Alisin ang takot sa inyong mga dibdib sapagkat yung takot na yan ay ikinatutuwa po yan ng mga kapanalig ng demonyo dyan sa inyo pong paligid. Ano? So, alisin nyo ang takot. Magkaisa kayo. Isulong ninyo ang katotohanan. Isulong ninyo ang tama. Sapagkat habang kayo po ay natatakot, sila po ay magpa-party-party, sila po ay magsasaya dahil kayo ay natatakot sa kanila. Practically, yung pananakot po yan ay terrorism act ho yan. It's a criminal act. So, ulitin ko po, ang susi ng pagbabago po dyan sa Montalban, Rizal ay ang inyo pong unity, ang inyo pong pagkakaisa na labanan ang mga panlalamang, labanan ang mga pandaraya, labanan
ang kasinungalingan, labanan ang katiwalian, labanan ang pang-aabuso sa gobyerno dyan sa Montalban, Rizal. Danica Fajardo Santos, sana po kayo maging daan po para makarating ito kay Pangulong Duterte. We're trying our best na makarating po ito sa Pangulo ngayon. At alam namin na nanonood po sa Leader News Philippines, Kamaong Asero Program, ang mga taga-Malacanang, ang PCOO. Sapagkat kaibigan po natin, close friend po natin si Joel C. Egco, ang Presidential Media Protection Task Force. Ayan. Na naglalayon pong mabigyan proteksyon ang mga mamamahayag. John Michael Baybayon Manango. Sana po mabigyang pansin ang nagdaang halalan sa Montalban dahil nagkaroon ng dayaan. Romy Grecia for Mayor. Gising mamamayan ng Montalban. Tama po. Dapat gumising ang mga taga-Montalban at putulin na, tuldukan na ang mga pang-aabuso sa kapangyarihan, pananamantala sa pwesto at pagyurak, paglapastangan sa kalikasan po dyan sa Montalban. Tapusin nyo na sa pamamagitan po ng inyong pagkakaisa. Kung kayo po ay mananahimik, mananaig yung mga may masasamang damdamin po dyan at mga nagsasamantala sa Montalban. Kaya't ulitin ko ho, nasa inyong mga kamay ang susi ng pagbabago po dyan. Huwag niyong pababayaan na ang nangyaring eleksyon dyan sa Montalban ay ganon-ganon na lamang. Ipagtanggol nyo ang inyong mga sagradong boto, ibinoto nyo si Romy Grecia. Kung si Romy Grecia ang ibinoto po ninyo, tayuan ninyo, ipagtanggol ninyo. Huwag niyong pabayaan na ito po'y lapastanganin at basta na lamang walain at palalabasin na sila po ang nanalo. Yan po ang ating panawagan para po sa inyo at desisyon niyo po yan na dapat gawin kagad sapagkat ang oras po ay mahalaga. Kapag ka nagtagal po yan na kayo po'y hindi kumilos, ay lalabas at lalabas na para bagang totoong sila ang nanalo. Para bagang totoong sila ang pinili ng taong bayan. Tanggapin nyo yung perang ipinamimigay, tanggapin nyo. Alam kong kailangan niya ng mga mamamayan na pinaghihirap sapagkat ang kabundukan po dyan na sa halip na matamnan ng mga gulay, ng mga pananim na mapapakinabangan ay wala na. Kinakalaykay, kinakayod, kinakwari at ibinibenta sa kanilang pansariling mga negosyo at interest. So, ulitin ko, ang ating panawagan sa mga taga-Montalban, Rizal, oras na para kayo po'y tumayo, oras na para kayo magkaisa, proteksyonan ang inyo pong mga naging boto, tayuan at isigaw ng kung sino man ang ibinoto po ninyo, kung si Romy Grecia, ay tayuan po ninyo at ipaglaban po ninyo ang inyo pong mga naging boto. Sabi po ni John Michael Babayon Manango, may mga ebidensya po si Romy Grecia. Binanggit niya yon sa live noong nakarang araw. Sana'y makaabot yan sa Pangulo ang ginawa ni Hernandez o ng Hernandez family. Nakakaawa na ang mga kabundukan sa atin. Yan. Thank you John Michael Babayon Manango. Faith Camino, hindi na yan mawala ang dayan magmalala. Kung may bitay tayo batas, mawawala ang mga demonyong tao. Ayan, tama ka dyan na Faith Camino. Kaya nga po kami naniniwala na kung sakaling isusulong po ang parusang bitay dyan sa Kongreso, Kamara, sa Senado, ito po'y ipataw sa mga mapang-abuso sa gobyerno, mga mandarambong sa gobyerno, mga nagsasamantala sa kalikasan sa gobyerno, mga drug lord na nasa gobyerno. Yan po ang ating ipinapanawagan. Rod Malasa Persiwa, wala naman. Wala daw na yan, sabi ni Rod Malasa. Saan kaya natulog na kubo si Rod? Nasaan ka ba, Rod, nung halalan? Jeffrey Frankie Gonzales Bulima, obvious naman na nandaya ang Hernandez. Sabi niya, binabasa ko lang ha. Hindi ako may sabi niya, binabasa ko lang yung mga messages. Vic Vista Barameda, kailangan po dyan ay people's
initiative para mabawi nung boto ninyo. Ayan, thank you Vic Barameda. Shinmina, sana po mawala po ang mga Hernandez po kasi salot po sila sa Montalban. Sila ang nagsasabi niyan, mga taga Montalban po ang nagsasabi niyan. Binabasa ko lamang po ang mga mensahe sa ating live feed, sa ating live video. Ulitin natin ang ating tanong, nagkaroon nga ba ng mga dayaan sa nagdaang halalan? So, ang tinatalakay po natin, ang nangyari po sa Montalban na talagang ipinagsusumigawan po ng mga taga Montalban na nagkaroon ng malawakang dayan. Malawakang pang-abuso, pananakot, etc. Pamimili ng boto. So, sana po ito'y mabigyan ng panahon ng Pangulong Duterte sapagkat ito po yung ayaw na ayaw niya nang mangyari. Na yung mga inilista niya sa narco list, sa kanyang listahan, drug matrix, etc. ay hindi na po makakaupo sapagkat kapag nakaupo nga, tuloy-tuloy ang pagpapalaganap ng drugs, tuloy-tuloy ang pagkamal ng salapi nitong mga taong sangkot sa drugs at ginagamit sa kanilang mga pansariling interes habang sila po ay nasa kapangyarihan. So, hindi po si Errol Dacame ang naglista dyan sa narcolist, ang Pangulo. Yan, ang Pangulo ang nagsabi niyan. At sinususugan lamang po natin ang mga pahayag, ang mga pagsasapubliko ng Pangulo ng mga pangalang nasa kanyang listahan ng mga sangkot sa drugs. Mabilis po ang ating oras mga suki. Diyan po sa mga taga Montalban, Rizal, we assure you ng programa pong ito'y patuloy na susubaybay sa inyo pong problema po dyan. Hanggang sa manaig po ang hustisya, hanggang sa manaig po ang totoong nanalo po dyan. Ang ating FB page ng Leader Knows Philippines ay Leader Knows Philippines. I-like po ninyo, mag-comment kayo, at i-follow po ninyo at i-share po ninyo so that mas marami pong tao sa buong mundo ang nakakaalam sa mga nangyayari, especially dyan sa Montalban. At ang ating programa po ay napapanood nationwide sa pamamagitan po ng telebisyon ng Pinoy Extreme Channel. Salamat po sa management ng Pinoy Extreme Channel sa patuloy pong pagbibigay dan sa ating programa. Balikan na po natin mga suki ang ating mga pangunahing issue sa araw pong ito. Malacanang handang makipagkasundo sa mga oposisyon o sa mga nasa oposisyon ngayong tapos na po ang eleksyon. Comelec handang isapubliko naman ang data logs ng transparency server. Ito tama ito. Kailangan isapubliko talaga itong data logs na ito ng transparency server. Magkakaalaman kung talagang anong mga salamangkang naganap. Comelec dapat ipaliwanag ang mga aberya sa eleksyon ayon naman kay Alejano. Talo si Alejano, no? Natalo si Alejano. Goodbye na Alejano. Reklamo naman hinggil sa partisan acts ng CIDG nung halalan isasalang po sa Kamara. Mabuti naman. Ilang politiko inireklamo hinggil sa vote now and pay later. Mga ano talaga, mga magugulang na politiko, ano? Gusto iboto muna sila bago magbayad. Ilan pa baga sa mga politiko natin ang nagpatupad ng ganitong panluloko sa mga kababayan natin. Vote now and pay later. Kailan kaya ang pay later na yan? MMDA nakahakot po ng 23 toneladang mga basurang campaign posters. Ngayong tapos na po ang halalan, AFP nasa blue alert na lamang. Secretary Lorenzana ng DND tinangging inatake po sa puso. Mga nanalong senador ng administrasyon, walang pa-victory party daw si Duterte. Presyo na, ito magandang balita, presyo po ng bigas patuloy pong bumabagsak. Makabili nga ng ilang sako bukas. Ang hirap, di ba? Minsan pagka, yan. Pamilya, tanggap na ang pagkamatay ng 3 batang nakulong naman sa kotse. Ang hirap nito, ano? Yung ang mga bata, pansamantalang iiwanan, may bibilihin yung kasamang matanda. Tapos biglang may pinuntahan pala, may biglang kausap na, nagkasarapan, nagkainuman, nakaligtaan. May mga bata pala sa loob ng kotse. At ang matindi niyan, nabilad yung kotse, patay yung mga bata. Ayan. O yan po ang nangyari. Samantala, DOH, iniimbestigahan na po ang pagkalaso naman ng 200 katao sa Bukidnon.
At ngayon sa ating tanong sa bayan mga kaibigan, meron bang nangyaring mga dayan sa nagdaang halalan? Mga kaibigan, it's really very hard to oppose this situation sapagkat mismo ang taong bayan ang nagsusumigaw na nagkaroon po ng mga dayaan. So, ang gagawin po dapat natin dito ay kailangan po nating imbestigahan, kailangan po nating pakinggan, kailangan po nating alamin at bigyang pansin po ang mga sumbong na ganito sapagkat kung ang mga nandadaya nga po ay yan nga ho, mga sangkot na sa plunder, sangkot na sa mga graft and corruption, sangkot pa sa drugs. Jesus Mariosep, kung ipagsasawalang kibo po natin ang mga kwento ng dayaan na patuloy pong inirereklamo naman ng mga nabibiktima, ay ano pa nga ba ang mangyayari po sa mga kwalipikadong kandidato na wala pong kapasidad na mamili ng boto, wala pong kapasidad na bumili ng mga religious sector, or wala pong kapasidad na bumayad sa ilang korap na opisyal sa COMELEC, etc. etc. mga kaibigan. So, pandaraya gamit po ang pera, pandaraya gamit po ang pananakot, pandaraya gamit po ang kanilang impluensya. Taong bayan mismo ang nagrereklamo. Bagay na dapat po nating pansinin, bagay na dapat po nating pakinggan. Mga kaibigan, sa pamamagitan po ng temang yan, kami po'y pansamantalang nagpapaalam po sa inyo, but rest assured, we'll be back tomorrow. Ang issue po sa Montalban ay patuloy po nating susubaybayan. Sa ngalan po ng ating broadcast officer, si Clarence Zondaya, ang ating creative director, Mark Anthony Reynoso, na naka-remote, ang ating operations director, Engineer Oliver Licop, naka-remote din. At salamat sa ating mga tagapag-ulat ng Leader News Philippines, Jojo Sikat live sa Senado, Boyet Guillermo live sa Pasay City. Ako pa rin po mga kaibigan, ang inyong kabahong asero si Errol Lacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Lacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.